Hello po sa inyong lahat mga kababayan, muli itong inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. Ngayon naman ay dako na tayo sa naging match between Super Grandmaster Alireza Firouzja ng FIDE versus Super Grandmaster Vladimir Fedoseev ng Russia. Dito pa rin sa ongoing Speed Chess Championship 2020 hosted by chess.com. Okay, so bumili ako ng top 3 games nila sa naging match nila at ang time control ay 5 minutes plus 1 second increment para kahit papaano medyo solid-solid pa at may oras pa ang kanilang naging bakbakan. Pagkatapos ng pinaka-last game na i-analyze natin ay ipapakita ko sa inyo ang kanilang naging total score at ang panibagong itsura ng bracket pairing sa knockout format system. Okay, so tingnan na kagad natin. Firouzja played E3. Grabe, very flexible move. Nakikiramdam muna. Ganun din si Fedoseev. Nag B6, nag D4, Bishop B7, Knight F3, nag E6. Okay, ang ganitong klaseng pawn structure ay maaaring mauwi sa Queen's Indian Defense, yung ganyang itsura. At dito, nag-bishop D3, tuloy lang sa pag-develop. Yun nga lang, nag-F5. So, nung nag-F5, ibang usapan na ito, Dutch defense na ang kauuwian nito. At dito ay nag-castle, nag-knight F6, C4, bishop E7, nag-knight C3, castle, normal development lang. At dito ay nag-queen C2, nag-third line choice si Firouzja. Kasi dito ang pinaka-palagi ang pinipili, common ay B3 followed with Bishop B2 para ma-develop ang dark square bishop. Pero dito, nag-queen C2, ayan, nasa estilo kasi ni Firouzja yung pagiging agresibo, marahil gusto niyang bumasag ng E4 kaagad. Pero dito, tinagpas kaagad ni Vladimir ang knight sa F3. So yan ang novelty, new move. Kasi ito nangyari na before, ang ginawa ay knight A6 noong 2017, nanalo ang puti. At meron namang queen E8, ginawa ni Super Grandmaster Shakhriyar Mamedyarov, nanalo ang black noong 2009. Ipopost ko na lang ang links niyan for reference below. Okay, so balik tayo dito sa new idea. Bishop takes F3, then nag G takes F3, Queen E8. Ayan, so hawig din sa itsura ng ginawa ni Mamedyarov, ang pinagkaiba lang, tumagpas muna ng knight sa F3 si Vladimir. At dito, nag knight E2, Queen H5. Yan ang balak ng Queen E8 eh. Ililipat ang queen sa kabila para ma-measure sa king side ng puti. At dito, nag-king G2, syempre, pinaka-depensa. And then, nag-queen H4. Ayan. So, ano idea ng queen H4? Magna-knight H5, and then yung rook ilalagay sa F6, papunta sa G6 para ma-check or ma-atake sa madaling sabi ang white king. At dito, nag-bishop D2, develop lang. Nag-knight C6, uy, may threat na knight B4. Nag-A3 muna si Firouzja. And then, nag-knight H5 na. Ayan. So, ang idea, mag-rook F6, mag-rook G6, medyo annoying, malakas ang idea. At dito, hindi hinayaan na mabigay ang hilig ng black, pinaghanda ang kagad ni Firouzja. Nag-rook H1, nag-rook F6, and then nag-rook AG1. Ayan, so para talagang makatakas na yung king, and then yung tore, hindi maipit dito sa kabila, mailipat dito sa king side. At dito, nag-rook H6. Ayan, medyo masama ang plano ng rook H6. Ang ginawa dito, nag-H3. Bakit? Bakit na alarma dyan si Firouzja? Kasi kung halimbawa pagpalagay natin mag B4 lang ang puti, blunder. Kasi mayroong queen H3. May sacrifice ng queen. Yan ang matindi. So, obligadong capturing yan. And then mayroong knight F4. Ayan, double check. Obligadong king lang ang gagalaw dyan. King G3. And then mayroong rook G6 check. Walang ibang gagawin kung hindi. Talagang tikman ang yokabab sa F4. At ang last move na bishop D6. Matchas ang king sa F4. Yan ang laman ng rook H6 ni Vladimir eh. Masama ang dating ng rook H6 na yon. Kaya dito, naalarma. Naalarma talaga si Firouzja na mag H3 para walang queen H3. At dito, nag rook G6 check, king F1, tinagpas ang tore, rook takes G1, and then nag king takes G1, nag rook F8 uli, pinakapanghalili, mag rook F6 na naman, then rook G6. Ayan, so medyo nakakailang yung datingan na yan. At dito, nag-king F1, umilag na. Pero dito, nag-decide na si Vladimir na mag-G6. So marahil para magkaroon ng space sa G7. And then, extra support sa F5 at gustong mag-D6, E5. Yan ang mga idea ng G6. Kasi dito, pag-king F1, wala nang sense yung rook F6, rook G6 eh. Kasi nga, nakailag na eh. Medyo malayo na sa tema. So dito, nag-F4 and then nag-D6. Ayun na nga. Babasag sa E5. Yun ang idea ng G6 para may extra support ang F5 at pag E5 hindi makakahataw ng bishop takes F5 si Firouzja. At dito may ginawa namang good move
na knight g1 si Firouzja pang neutralize, pang patalsik, pang paalis ng queen sa h4, at dito nag queen f6, tumakas na nga. Knight f3, nag e5 na nga, bumasag na sa sentro si Vladimir, at hindi naman nagpahuli si Firouzja, bumasag din siya ng c5. Good move din. So sabayan talaga. So kung hanggat maaari, makakita tayo ng mga superb attack, mga ideal attack na makapagbibigay improvement sa posisyon natin, huwag natin pakakawalan yun. So yung c5, napakaganda. At ang ginawa dito ay nag-e takes d4. Okay, so isa-isahin natin para maliwanag kasi medyo may kaguluhan sa gitna. So halimbawa kung ang tikman dito ay itong isa. Itong, halimbawa, pag b takes c5, ang gagawin dito may bishop c4 check, and then kapag nag-king g7 daw, mayroong f takes e5, d takes e5, and then d takes e5, knight takes e5, mayroong knight takes e5, queen takes e5, ayun, masasapul. So yun ang importansya ng ano eh, ng bishop c4 check muna para yung king mapunta man sa h8 or sa g7 eh sapul pa rin sa diagonal. Yan ang mabigat sabay hataw ng capture sa e5 kapag yung king napunta na sa dark square diagonal. Yun no, kaya humataw ng capture sa e5 eh. Okay? So kapag naman ang ginawa halimbawa ay d takes c5, ito naman ang gagawin. Bishop c4 check pa rin. Pagpalagay natin king h8 naman, d takes e5. Napakasolido naman ang mangyayaring sentro ng puti. Tapos may bishop c3, may pressure na naman mamaya sa king sa h8. Ayan, so queen g7 then bishop c3, okay? So yan ang mga discarte diyan. Balik natin. So matindi yung c5 eh. Pagpalagay naman natin mag e4, uy, double. Atakado yung knight tsaka bishop. Yun nga lang, iilag nga eh. May bishop c4 check palagi eh. So makakaalis na yung knight, makakalundag ng knight g5 mamaya, then knight e6. Ayan. So yan ang mga discarding paparating pag c5. So ano pa ba? Halimbawa naman ang capturein ay yung pawn sa f4, ito naman ang gagawin. Mayroon namang c takes b6. Ayan no. May discovered attack sa knight sa c6. Okay? So yan ang laman niyan, kaya dapat nating maliwanagan kasi yung mga tirada nila kung minsan parang ganun lang pero ang daming laman nun. So dito ang pinili na lang ni Vladimir ay nag e takes d4. Then nag-c takes b6, tuloy lang sa plano, under attack yung knight sa c6, and then dito nag-d5, pinaka-depensa sa knight. Then nag-b takes c7, nag-rook c8. So hinayaan talaga ni Vladimir yan, naaninag niya yan, pero pag rook c8, eh, may tipong way para mabawi yung pawn sa c7. At dito, nag-knight takes d4, pero dito raw mas maigi, bishop b5 na lang. Okay, halimbawa, mag-rook takes c7, sabay hataw ng knight takes d4 para under pressure yung knight sa c6. So, tipong dalawa ang makakapture ng black kasi nga, nakabitin pa yung bishop, pero meron kasing ganito eh. Queen takes rook, pag knight takes b5, and then queen b8 check, double, bawi din naman ang knight sa b5. Kaya decisive advantage for white, bawi din naman. Okay, so balik tayo. Pero dito, okay, balik tayo. Huwag mag-rook takes e7. Ito lang daw ang gagawin. D takes e3, and then bishop takes e3, then rook takes e7, may knight e5. Lamang pa rin ang puti. Kaya mas mainam daw talaga yung bishop b5 eh. Pero hindi ginawa ni Firouzja. Ang ginawa niya, minadali eh. Nag-knight takes d4, kumapture. Nag-knight takes d4, e takes d4. At dito, nag-queen d6. Ayan, para capture na yung naliligaw na pawn sa c7. Pero mas mainam daw dito ay queen b6. Para walang pagkakataon ng puti na mag-bishop a5, pinaka-depensa sa pawn sa c7. Kasi dito, pag queen d6, ayan, so according to strong computer engine, may bishop a5 ang puti eh, na makapagpapanatiling buhay ng pawn sa c7. Yun nga lang, hindi yan ang ginawa ni Firouzja. Nag-bishop e2 lang, inatake ang knight sa h5, then humataw ng knight takes f4, bishop takes f4, queen takes f4, at dito ay nag-queen c6. Ayan, inatake ang pawn sa d5, queen takes c7, queen takes d5 check, king g7. So dito, opposite colored bishop, ang ibinigay na evaluation ay equal kasi napakarami talagang equal sa opposite colored bishop. So dito, nag king g2, bishop f6 para marahil gustong bawiin yung isang pawn. At dito, nag bishop f3, rook d8, ayan na, may pagkakataon ng mabawi ang isang pawn. And then nag queen b7 naman dito, si Firouzja, yan daw ang bad move. Mas mainam daw dito ay queen c5. Ito na lang ang pawn na b2 ang ibigay, ibalik. Pag queen takes c5, d takes c5, bishop takes b2, then a4, followed with c6. Equal pa rin kasi opposite colored bishop eh, pero equal. Yun nga lang ang kaibahan dito, tingnan nyo ha. Pag queen b7, queen takes b7, bishop takes b7, nabawi na yung isang pawn, so tig-apat na pawns na ulit. Yun nga lang, mas aktibo yung tore kumpara sa
rook ni Firouzja. Kasi may rook dito kami ngayon, no? Maa-attack yung pawn sa b2, maa-attack yung pawn sa f2, then may bishop d4 pa na magbibigay d-in. Mape-pressure ngayon yung pawn sa f2 sa madaling sabi. So dito ang ginawa, nag b4, rook d2, ayan na nga, bishop d4 na yung kasunod, oh. Then nag h4, gusto yung sigurong bumasag, bishop d4, nag rook f1, then nag rook a2. Ayan, so dito medyo nakaporma na ang rusong si Fedoseev or si Vladimir. Kasi dito sa Russia, malalakas ang mga Russian sa endgame, eh. Yan ang power nila, eh. So dito nag bishop f3, king f6. Anytime naman pwedeng pitasin na yung pawn sa a3. So inaktibo muna yung king sa f6. At dito nag king g3, bishop e5 check, pinabalik, king g2. Then nag bishop d4, balik ulit king g3. Nag-iba ng tira si Vladimir. So kasi nga, pagka nagpabalik-balik yan, eh matatabla, lugi si Vladimir dito kasi lamang siya, eh. Nag-rook d1, pinaalis na yung bishop. Nag-bishop e5 check, balik uli, king g2. Nag-rook a4, ito naman ang pinag-initan, yung pawn sa b4. Nag-rook d7, kumounter sa h7. Nag-h5, niligtas muna ang h-pawn. At dito, nag-rook b7, sinuportahan. Bishop d6, inatake ulit. Nag-b5, bishop c5. Yun nga lang, napasakamay na ni Vladimir ang gusto niyang diagonal control ng kanyang dark square bishop. At dito, nag-rook c7, inatake. Bishop b6, rook c6 check, king g7, nag-rook e6, rook takes h4. Yun nga lang, napitas na naman yung isang pawn. So medyo ibang usapan na ito. Ilan ang lamang na pawn? Dalawa na. 2 pawns na ang lamang. Nag-bishop d5, rook d4, nag-rook d6, rook d2. Ayun na naman, no? Bagsak na naman ang pawn sa f2. At dito nag-king g3. At ano kaya dito ang last move na binitawan ni Vladimir at naparesign si Firouzja? Sige po, ibigay ko sa inyo. Bigyan ko kayo na kaunting segundo para maipose. At sa ilang sandali lamang ay tutuloy na kaagad natin. Start! Maraming salamat. Ang ginawa ay bishop c7, babay rook. Kasi tuhog, nakapin. Okay, so yan ang napansin kong isa sa dapat i-workout pa ni Super Grandmaster Firouzja kasi bata pa naman yan. I-workout niya para talaga maging stable ang strength niya against 2,700 players. Kasi yung endgame niya, napansin ko dun siya bumibigay, eh, sa endgame. Eh ang mga Ruso, yan pa naman ang paborito, endgame. Kasi yan ang inaaral nila nung bata pa lang, minamaster nila ang endgame. May school yung mga yan, eh. So kaya malakas si Vladimir pagdating sa endgame. Grabe ang control na nakita natin. Okay, so abangan nyo naman ang next game na i-analyze natin. So antabayanan nyo lang, gagawin ko kagad para mai-upload ko kagad at makita nyo kagad. Maraming salamat po sa inyong matigang panonood. Sana natuto kayo sa game na ito at kung kayo ay natuto, please like and share the video. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo at click nyo notification bell na all para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update kaagad kayo. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.